paano ako nanggaling dito at nakarating dito? Tara, let's go! Pumunta nga tayo dito sa pinag-uusapang furniture shop ngayon sa mga Tarem, Pangasinan, ang MB Japan Surplus Furniture. Galing sa simbahan ng mga Tarem ay pumasok ka lang sa Zamora Street, diretso sa Orbis Tondo Road. Pag nakita mo na ang signage ng Durungan Punta, ay kumanan going to Durungan Kitaket kung saan sila located. May signages kang makikita kaya sure na di ka maliligaw at may pre-nature sightseeing ka pa. Sure na sure kang high quality ang mga pre-loved products dito because all items are made in Japan. Meron sila dito ang kitchen cabinets, closets, sofa beds, dining tables, display cabinets, office tables and chairs, and many more. So, ayun no mga lods, andito nga tayo sa MB Japan Surplus and Furniture. So, makita natin yung kanilang mga item dito sa kanilang warehouse. So, kitang-kita nyo naman, para ring nasa SM. No? So, although sabihin natin na it is pre-love items, pero kung titignan mo, halos brand new siya. So, and ang maganda niyan, almost half the price ng mga item or furnitures na mabibili mo sa mall. No? So, kung magre-renovate ka ng bahay, nagpaplano ka magtayo ng bagong bahay, bibili ka ng bagong furniture or gamit, especially cabinets, office items, office supplies, office chairs, office table, kama. Ito, meron tayong bed dito. Ayan, no? Yan, no? So, malambot siya, no? And then, natry ko ito kanina, eh. And then, ito nga yung mga iba pang office chairs, oh. So, like me, bilang isang call center agent, work from home agent, no? So, kailangan natin siya, di ba? So, and dito mo lang matatagpuan yan, dito sa Barangay Durungan Kitaket, dito sa mga Tarem, Pangasinan. And open sila from morning until hapon, mga magagabi siguro. But, syempre, walang specific time frame kasi it's always open. So, kung may plano ka, mamili, mag-shopping, bumili ng mga bagong gamit, drop by ka muna dito, tignan mo muna, mag-compare, and think twice, diba? Dapat maging practical tayo, and hindi lang basta-basta practical, dapat is meron din tayo, ang investment natin is meron quality, no? And I can make sure that this is our high quality items from Japan. Again, it's pre-love, but it's almost brand new, okay? So, punta na kayo dito, leading ka dito sa MB Japan Surplus Furniture here in Durungan Kitaket, mga Tarem, Pangasinan. Let's go, enjoy!